Welcome back again sa aking channel. So for this video guys, may dumating po na package yun, malaking package yan. So ngayon i-unbox po natin at saka mamaya pagkatapos natin mag-unbox, ipakita ko po sa inyo kung sino pong nag-send nito. So maraming po salamat po from Taiwan. Hello po, maraming salamat po sa inyo. Yan, so magsimula na po tayo mag-unbox ng ating malaking package. Yan. So, mag-start tayo. Muna ko dito ang kutsilyo guys yan. Para atin yan. I-open natin. Yan. Yan. So, mag-start na po tayo guys. Ito na po. So, i-kunti natin para mas makita, no? Yan. So maraming salamat po talaga dahil sa wakas dumating, matagal na po ito na sin, pero dahil nga sa pandemic, ayan, so matagal na sin po, ayan. Wow, meron pang cover, so meron po talagang cover, no? You know, meron siyang cover. Ayan, so meron akong assistant dito kasi sila po yung taga-file. Ayan. I-file nyo dyan kung ano yung laman nito. So first guys, meron ditong chocolate. Ayan, meron mga chocolate. Ang daming chocolate to. Mga Snickers. Tsaka anong tawag nito? Mga almond. Yan o. Mga almond Snickers. No, maraming salamat po. Chocolate, 150 pieces. Yan o, ang laki. Grabe. So i-file nito. So, next natin is, unahin natin po itong mga chocolate. Yan. Next is hazelnut spread. You know, hazelnut spread. Thank you po talaga. Kirkland. Yan, Kirkland. Ipalihog ko. Yeah. Yan. So, next po is, meron ditong Lux. Yan, maraming Lux. Isa. You know, maraming Lux. So, basahin ko na lang. Lux Silky Smooth Shine Shampoo. Shampoo pala to guys. Ang dami. No? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo. Siyam, sampo. Yan, sampo. Sampo po yung marami pa dito guys. You know? Sampo. So, 11. Next is itong Fine Fragrance Lux. Yan. Mystery, ano to yan? Chingchong supo kasi yan, no? Galing po sa Taiwan. Body wash. Body wash pala to guys. Yan, body wash. Oo nga, body wash. Oh. May nakalagay na body wash. Yan. So, next po is itong meron ditong mga, I think mga lipstick ata to. Yan, no? Mga lipstick. Yan, may nakalagay po na name. Alamin nyo po kung sino po nagpadala nito. Meron ditong pang bata, pang kids. Yan o, mayroong table, chairs, parang kay basta. Ayan, meron pang mga fashion bag. Yan to. Yan o, mga shoulder bag pang boys. Yan. So next, itong pang babae na bag. Yan. Pang babae. Wow. Meron pa. Wow. Next, itong pang bag. Yan. Ang daming bag. Bakit maraming bag? Wow. Yung bag. Shoulder bag. Yan. Shoulder bag pa. Pwede na tayo mag-vlog dun sa So, next, meron ditong ano to yan? Eyeglass? Eyeglass. Ha? Eyeglass sa iba pa. Pang robot-robot lagi. Pili mo. Basta eyeglass to. Magnetic robot lagi.
Parang nakasealed. Oh, eyeglass pala guys. Eyeglass. Balutan lang ng karton para hindi ma-damage. No? Yan o. Eyeglass po yan o. Yan. Hindi makita. Yan may eyeglass. Para kahit papa. No? Alam niya talaga kung sino yung bibigyan niya. No? So next is itong malaking laruan. Yan o. Malaking laruan para kay Ace. Wow! Oh, happy birthday Kuya Ace from BB. Huwag ko lang i-mention. Mamaya na lang. Yan. So next, meron pang chocolate guys. Wow, may Hershey's. Hershey's chocolate. So, yung mga chocolate is itabi. Huwag itap. Ibutang sa uban niya. Yan, meron din pencil case. Yan, pencil case. Itong, ano to ya? Pang kulay ng buhok guys. Yan. Para kay mother, no? Pang kulay ng buhok. Yan, may sombrero. Wow, sa akin to. Kasi mahilig po ako sa mga sombrero. Yan o, may Nike. Or Nike. Pwede pang bali-bali guys. Pwede to sa pang-vlog, no? Yan o. Wow. Yan, so next guys is yung pencil case. Yan, pencil case. Yung sapatos. Yan, may sapatos. Nagkahalaga ng 2,580. Yan o. Sa Taiwan na money. Hindi sa atin. Yan o. Sapatos. Wow, meron pang sapatos. Kulay pink. So, dalawang pair. Next is itong short calzones. Merong calzones. I think kay sino yan? Yan, merong mga locks. Oh, kanina, meron ito yung ilan ito kanina yan? 2, 4, 11. So, 15. 15 na ka-locks. Yan, 15. 17, 18, oh. 18. 19, 20, 21. 21 ka lux. Wala. Hazelnut. So next is itong merong Listerine. Bakit may Listerine? So next yung lux. Yan yung lux. So pila na lux? 2, 4, 6. So 8. 8 na ka lux guys. Yan merong yan o. Watch. Watch on your backs. May watch. Yan, merong laruan na naman. From Kuya Ichiro. Yan, Kuya Ichiro. Yan o, yung laruan ni Kuya Ichiro. Wow, ganda. Yan, merong Kotex. Kotex. Anong laman ito? Parang merong laman siya guys. Ay, wow, may bag. Pero yung laman niya is puro mga Vaseline original. Ano ito? Pure Skin Jelly o Pure Skin Jelly. Ang dami. Thank you. So next is itong mga damit. Yan, mga damit. May mga damit. Wow. Pang boys talaga. Merong Lakers yan. Merong mga name pa. Oh, may mga name. Ito para kay Ace siguro to. Ichiro yan, Ichiro. Ito kay Ace yan, merong Ace. Pangalan Ace. No? So next is merong handy yan. Anong laman to? Mga lipstick pala guys, yan. Mga lipstick. Wow. Daming. So next is itong pang color ng buhok. Yan. So mayroon na naman tayong almond chocolate milk. Yan. From Kirkland. Yes, Kirkland. Almond. So
So, merong sandal. Yan, merong sandal. Yan, may sandal. Ito naman, meron din pangalan to. Ichiro pa rin to, Ichiro. Nahilog pala talaga si Ichiro sa mga ganito, mga yelo. Puro mga yelo. Yan, meron pa kay Ichiro. Ichiro! Ay, nadarito dong. Liami! Wow, cute. Cute kay Liami, guys. Ito para kay sa akin siguro to. Sa akin ata to, guys. Yan. So, meron pang colored. May lipstick yan. Meron pang mga lipstick ata to ya. Oo, mga lipstick. So, meron din laruan. Sino kaya to? So, Ate Liami from Big Sky. Yes, meron. Para kay Liami. Yan, mayroon pang, yan. Next is yung chocolate Kirkland from Hazelnut Sprayed with cocoa. Yan, thank you po. Maganda po ito sa, masarap ito sa sliced bread. Yan, tatlo na yan. Yan guys, mahirap pa talaga mag-unboxing ng balikbayan kasi ang dami yan, mga puro mga sinina. Yan, thank you po. Yung mga dress, yan, mga watch. I get for something. Here's your watch! Kilala niyo yun, guys. Sikat yun. Dahil funny po talaga yun. Yan ang mga sinina. Yung mga dress na lang po. Yan. So, pag dress, huwag na lang natin ikuhan. Baka matagalan pa tayo, no? Yan, mga dress. Puro mga dress. Wow. So, next nila ito. Box. What's in the box? In the back, body wash pa rin. At saka mayroong mga watch. Yan, mga watch. Ang daming watch. Yan, so, yan o, mga sinina. Mga damit po yung iba, pero ito yung ganda. Ang ganda nito kasi pang dry ba? Wow. Masyang kasa to sa akin, guys. Akin na lang to. Yan o, mga dress. Yan, pencil case. Merong pencil case. Sapatos. Yan, another sapatos na naman. Tatlong pair na. So first, yan, mga watch. Ang daming watch. Yan o, body wash. Yan, merong sandal. Parang isa yan. Vivi Zaira sa'yo to. Wow, may chocolate pa. Ito na nangyari dito. Bakit? Yung chocolate guys. Yung chocolate. Yan, mga dress. Ang daming dress. No? Puro mga dress. Wow. Mga dress. Almost mga dress po yung nalagay, no? Wow. Dress ba rin? Yung dress. Ano to? Yung may packet. Yan, puro mga dress talaga. Mga dress. Wow, mga dress yan. Ang daming dress, yes. Ba't iba po talaga yung dress na mga magandang dress po. Yun o. Para kay Liami. Yan, Liami. Sa'yo to. Wow, mga dress din o. Ang dami. Grabe.
Parang nasa kayo ba yan na tayo nito guys. Maraming salamat po talaga. Daming drinks guys. Oh, happy. So ano to? Santa Claus? Santa, kasi malapit na yung Pasko. Mag Santa Claus na tayo. Ay. Yan mga dressed. Yan o. Ayan. Dress ko talaga yung karamihan ng mga dress. Yan, mga dress. Yan. Santa Claus. Meron Santa Claus. Yan, wow. Oh, pang Santa Claus po talaga. Dahil malapit na yung Pasko. Yan. Pwede sila ang tawag dito, mag-mascot. Yung mga bata. Maraming salamat po. Yan, mga dress po karamihan, guys. Mga dress, yan. Grabe. Hindi ko na mabilang yung dress, no? Parang almost dress na po. Wow. Yung pa siyang bag. Puro mga bago. You know? Wow. Puro po talaga yan bago guys. Walang luma. Mga branded. From Taiwan, maraming salamat po. Wow. Sure. Kasulis. Yes. Kasulis. Guys. Tingnan nyo. Mga bago po talaga yan. No? Thank you po sa nagbigay nito. Maraming salamat po. Ayan o. Grabe, puro mga... Suotin ko kaya to. Pag Santa Claus. Santa Claus. Yan. Yun o. Ang dami. Pag isa-isahin natin to, baka mabutan tayo ng umaga. Kaya, ganito na lang. Puro mga dress na talaga yan. Yan o. Wow! Isang katambang back na. Oh, ito. Maganda to guys. Wow! Ang dami. Ano? Ang dami. Mga dress po. Yan. Puro mga dress. Yan. So yung natira guys, ito na lang. Yan mga dress. So yan guys, tapos na po tayo. Yan o, wala nang laman. Ding, ding, ding. So yung laman po is most karamihan po is mga dress. No? So maraming salamat po. Sana alam nyo guys kung sino yung nagbigay nito, nagpadala nito. Yung kapatid ko po nasa Taiwan na si Yashin Ching Saison. Yes. At saka yung kanyang page po is si Ma'am si Yash. Meron din po siyang YouTube channel. Ma'am si Yash. Yan, maraming salamat po. Ma'am si Yash, kapatid ko po, nasa Taiwan. No? Last year ata yun. Or noong 2000, way back 2000,
19 ata yun. 19 or 20. Oh, 19. Doon po ako 2 years po ako nakapunta doon, pero mga 1 month lang po ako nag-stay doon. Pero at least worth it naman po. Marami akong natutunan doon about sa farming ng dragon fruit sa Taiwan. So soon po makabalik po ako doon. I hope po pag hindi na po pandemic, gusto ko po talagang bumalik doon sa Taiwan dahil gusto kong marami akong matutunan doon. Yan, so maraming salamat po. Yashin Ching, Saizun, yan kapatid ko po nasa Taiwan na si Ma'am si Yash. Thank you po sa pagdala mo nito, Inday, kasi yung tawag namin po is Inday, si Inday. So yung tawag niya sa akin is Manoy. So yung tawag niya sa akin Manoy, tawag ko sa kanya Inday. Tapos sa ate namin, isa lang yung tawagan namin, ate lang, yan. So maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio at sa mga nagsumaybay sa ating videos na to. So don't forget to subscribe and follow me on Facebook page at i-click nyo lang po yung bell para updated kayo sa iba ko pang videos. Maraming salamat. Bye! Ingat po! Maraming salamat! Maraming salamat, Inday! Keep safe always po. Yan. Ingat kayo palagi. And see you soon!